Ayan, so meron tayo ditong papalitang wheel hub bearing, Toyota Wigo. So yan o, naririnig nyo yan. Okay. Malakas ang ugong nito kapag naka 60, 80. Ano? Okay, so ito yung papalit natin. EBS yan mga sir. Yes, so yung bolt niya ay Star Allen. So meron tayo dito, pagpipilian natin kung merong kakasya. Ito. Iyon. Ito ang kasya. So T55. Ulit tayo sa mahaba. T55. Yan, so mahaba. Yan. Okay. So yun, so nalawagan na natin to gamit yung power handle. So puti natin ang kamay. Hindi pa kaya, so lagyan natin ng ratchet. Andiyan yung isang jack. Jack? Yung jack? Oo. Gagamitin mo? Ito, patungkol na. Yan, check yun. Ito yung luma. Yung sensor. So may built-in na sensor mga sir. Okay. So, papalit natin ito. Yan. Yung bago. So, kabit na natin. Ayan, so kabit na lang natin yung brake drum. Ito na natin.